Ayaw, nadalim, sa wakas. Adama na sumrot ta utak mo na siya at. Sige, garamitan ta. Sa wakas, tumama na wala. Kana pero wala yung kipagkat ka na. Ay na. Sige ako, Andres. Hata, tilitira nga tama. Nakita mo ni Andres tsaka ni George? Han mo ba? Apay, apanda mo lang makipalanait? Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Bakat Andres. Andres, inyaw awan ng tansadyo ko ha. Udi nga nagdamagan ta. Isa pa, matutol ka pa yun. Andres, hindi ka ito nagdamagan ta. Ngunlat ta. Ay na. Ay, tutulog ka pa lang, Ted. Ano ka? Ay na. Think positive kami. Sa pulang tanto mo lang ni Dimsey. Kung natagarod, kung ayaw may dahilan, kung gusto, palaging merong paraan. Baby. Kantan sama aja ng Andres. Kuwin. Ano, nakinanakan? Halos katugtugaw talang Andres. Ang takit din. Tanong matita mo sa pulang tata, ipabigat ng tulangan na. Baka siyak mati mapukaw. Apa nga sikat mo po ako, Andres? Kaya mga patalawan ng ibagat ka, ang takit din. Kaya ang damit tinin. Una ko nga urahin ta. Nagmotora lat ako man. Solve man eh. Dapat take out ko. Kisabahan na nga pala ni Tayn. Kisabahan na nagadayo mo yung mga tangan na ito eh. Hoy, palarit! O ba? Apay darti ka? Siguro naangot mo yung anda palanitan dito eh. Oh, kisti sa bamkit day. Hanak man nga padpada kanyam. Nakita mo ni Andres tsaka ni George? Han mo ba? Apay, apanda mo lang makipalanait? Puro palanit lang terta panunot mo. Maday, sapsapulin da ni Dimsey. Apay, napukaw din si Baak. Ay maday, RJ Balayda. Upis sa banan aya. Nabay ka pa dita? Kadoan naman sa pulinta ni Andres kini George. Ang gorilla bait, ibusa lang ito eh. Ay na, kimabaling kamit nga mga nore magmagnata.
Ewan niya ba? Naglayang kan talaga. Pagsapulan tawag kanya da. Isungarod nga sa pulin ta soda. Nagado ata nakan mo, nawampay kargaan na ata utak mo. Maria po sa'yo. Taka man lang eh. Kapay, papanamon ba? Ay, ugis di sa ba mo na yan. Kasi siyempre, sa pulit ni George kini Andres. Isang orod din bagak. Baka kaya umangan, na pamigsam. Kanyang latan, isupay nga busog mo. Sakit din. Napananda ka tabi dyan, tuwan eh. George, makisina ko. Inumak pa yan. Mabalin no, bigat lang tala sa pulong sunan. Saan no ngayon ni Dimsin Andres? Kaya nga rin maramit ta. Maditangag mo sa pulang. Andres, ano nga tanong yung pagkatari picture na? Baka nga daw makakita. Ayaw, nadalim, sa wakas. Adama na sumrot ta, utak mo na siya at. Sige, garamitan ta. Tamakawid tang. Sa wakas, tumama na wala. Kana pero wala yung gipagkat ka na. Ay na. Sige ako, Andres. Hata, tilitira nga tama. Di ka na bangan magipagkat yung sakti daw eh. Sige ako, Andres. Ano? Andres, saan nga may pagkatati ko ang mapagpagkata? Ay na. Anong tatugkong mo? O saan naman tapan mo? Nalang mo lagay ang mga dyan. Gason. Napanunot na pa yung dugong mga pagpagkat. Hello, Sweetie Pie. Bakit ka napatawag? O sige, pupunta na ako. Tay ba, papanamon? Emergency. Tumawag ni Gunya. Sige, titakan. Kasi ano ngayon ni Andres ni George Soin? May sa pulo na akin? Ibagam na makita, ta sumaron na. O, titakan. Sige nga Rod, baka dapat malamsakit na kakasaran ko kaya Bart dyan. Ayos. Adi kumamot laluan, agad di tampo-tampong kada biko kumamot.